balut. Hindi ito itlog na galing sa manok. Sarap ng sabaw kapag iyong hinihigop. Napakasarap nito kahit ito'y mabuhok. Bibito na balut, mas masarap pag 18 days na ang itlog. Sanay na ako nito na lumunok. Itlog 18 days na balot, tsak ikay mapapautot. Laging nagbabalot, sa pag-bring house ng food siya ang kilabot. Lagi may dala na cellophane o kay supot. Mga pagkain sinisekretong binabalot. Laging nagbabalot, kahit di ka kilala basta merong food. Ang mukha niya ay para bang ibinalot. Hindi marunong mahiya, grabe kong makapagbalot. Pangit kay siyag alot, murag taklob suka ang iyang buhok. Sa nag-alot kay grabe ang iyang kalagot. Bisag way katol kalit lang siyang nakapangalot. Pangit kay siyag alot, pangit padaan ila panggipasamot. Sa nag-alot niya kawa bagi puangod. Imbis itsura mo nindot, nahimo naman hinuong dugyot. Kada uli hilot, kay kapoy man kaayo gikan sa work. Pakihilot-hilot, padulong sa tuhod, kay luya kaayo og para pud mo basko. Kada uli hilot, hilot-hilot ako gamay palihog, kay musaya para bako sa TikTok. Pakihilot kumot-kumot, kay musayo ko og shot-shot.